Kinabukasan ng bayan. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Filiskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan na pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Filiskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Hello students! For this video, I will be presenting part 4 of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. Case study number 4. Where did the cry of rebellion happen? Momentous events swept the Spanish colonies in the late 19th century, including the Philippines. Journalists of the time referred to the phrase El Grito de Rebelión, or Cry of Rebellion, to mark the start of these revolutionary events, identifying the places where it happened. In the Philippines, this happened in August 1896, northeast of Manila, where they declared rebellion against the Spanish colonial government. These events are important markers in the history of colonies that struggled for their independence against their colonizers. The controversy regarding this event stems from the identification of the date and place where the cry happened. So sa ating presentation ngayon, sa ating lecture ngayon, ang ating pag-uusapan ay saan ba naganap at kailan ba naganap yung tinatawag nating cry of rebellion. Kasi iba't iba ang pangalan nito. Merong sigaw ng balintawak, merong sigaw ng pugadlawin. Itong sigaw na ito bilang hudyat ng ating talagang tinatawag nating yung naisin natin na makamit yung tinatawag nating kasarinlan laban sa kaaway. Ito yung sigaw o hudyat ng ating pagkakaisa, pakikipaglaban laban sa colonizer. So itong event na ito, itong pangyayaring ito sa ating kasaysayan, napakahalaga nito dahil dito ipinapakita na kaya pala nating ipagtanggol ang ating kalayaan, ipagtanggol ang ating karapatan na maging mamamayan ng ating sariling bansa. So ito ay naganap noong 1896, Agosto ng 1896. Okay, sa northeast ng Maynila. Hindi naman natin dito pag-uusapan, di natin questionin dito kung gaano kaimportante o ano ba ang bahagi nito sa ating kasaysayan bilang mga Pilipino. Importante ito, hindi natin tinatanong yan. Hindi natin pag-uusapan yan. Napaka-importante nito. Ang pag-uusapan natin dito, ang kontrobersya tungkol sa pangyayaring ito ay yung kung kailan ba ito naganap at kung saan ba ito naganap. Kasi ang daming mga naisulat o mga tinatawag nating primary source tungkol dito sa cry of rebellion na ito. At yun ang ating pag-uusapan.
Prominent Filipino historian Teodoro Agoncillo emphasizes the event when Bonifacio tore the cedula or tax receipt before the Katipuneros who also did the same. So ang dami na natin marahil nakitang mga pelikula dito tungkol sa pangyayaring ito. No, yung pagsasadula ng pangyayaring ito ng sabi ni Bonifacio dun sa napanood ko noon eh. Sabi niya, punitin ang inyong sedula, sabi niya ganoon. Yung katibayan na sila ay nagbabayad ng buwis, ano? So, punitin ang inyong sedula, sabi niya ganoon. Pinunit ni Bonifacio yung sa kanya. At sa pagsang-ayon ng mga tao, ay pinunit din nila ang kanilang sedula. So, ang sabi ng ating Pilipino historiador, mananalaysay na si Ginoong Teodoro Agoncillo, ito daw yung hudyat ng tinatawag nating cry of rebellion. Some writers identified the first military event with the Spaniards as the moment of the cry, for which Emilio Aguinaldo commissioned an hymno de Balintawak to inspire the renewed struggle after the Pact of the Biak na Bato failed. So, yung ibang mga manunulat, okay, tinukoy nila itong cry of Balintawak with the military event with the Spaniards. Yung mga marahil pakikipaglaban laban sa mga Espanyol, sa mga Kastila bilang hudyat ng sigaw. At itong ating unang presidente, si Emilio Aguinaldo, ay siya ay nag-utos na magsulat ng yung tinatawag nating hymno de Balintawak o yung isa itong awitin, ano, upang magbigay kumbaga magbigay ng motivation, mag-motivate dun sa mga kawal dahil yung tinatawag nating Pact of the Biak na Bato ay hindi ito na isakatuparan. Kaya kumbaga ito battle march ang tinatawag dito, yung hymno de Balintawak. Now, prior to my creation of this presentation, nire-research ko actually kung ano itong hymno de Balintawak. Sa kasawiyang palad, hindi ko na nahanap ito. Ano? So, sa ating mga estudyante na marahil merong resource tungkol dito or material tungkol dito sa hymno de Balintawak, please let me know para din malaman din natin kung ano itong hymno de Balintawak na ito. Pero ito ay kinomisyon ni Emilio Aguinaldo upang magbigay gana dun sa dun sa failure nung tinatawag nating Pact of the Biak na Bato. A monument to the heroes of 1896 was erected in what is now the intersection of Epifanio de los Santos Avenue or EDSA and Andres Bonifacio Drive, North Diversion Road. And from then on until 1962, the Cry of Balintawak was celebrated every 26th of August. The site of the monument was chosen for unknown reason. So makikita niyo dito sa picture, ito yung monumento, yung tinatawag nating monumento sa mga bayani ng 1896. Nilagay ito sa intersection ng EDSA at saka yung Andres Bonifacio Drive or A. Bonifacio Drive, ano? Pero
Ang ginawa dito ay ito ay inilipat sa bulwagang Vinsons ng UP or Universidad ng Pilipinas, UP Diliman, noong November 29, 1968. So, nung pagkakalagay ng monumento na ito, yung tinatawag nating Cry of Balintawak, mula nun ay hanggang 1962 ay sineselebrate, dinadaos yung tinatawag nating pag-alala sa Cry of Balintawak every 26th of August. Doon naman sa site, kung bakit doon inilagay, kung bakit sa EDSA, sa intersection ng EDSA at saka ng A. Bonifacio Drive, kung bakit doon inilagay yung monumento na to, hindi natin alam kung ano yung dahilan. Hindi rin naman natin pwedeng sabihin na doon nangyari, doon naganap. Marahil mga tinatawag nating yung tinatawag nating location, maganda lang marahil yung location, but yung pagkakapili ng site, hindi naman din ibig sabihin na doon na ganap yung sigaw ng rebellion. Different dates and places of the cry. Various accounts of the cry gave different dates and places. So dito matutunghayan natin iba't iba yung mga tinatawag nating mga witnesses to this cry. Merong mga historian, mga historiador, mga mananalaysay. Meron din tayong mga tinatawag na mga primary persons din. Mga talagang nandoon sila sa pangyayaring yun. So, sa pagkakataong ito, tayo ang magtitimbang kung sino ba ang ating paniniwalaan. Kung yung bang mga prominenteng mga historians, okay, na sabihin na natin wala naman dun sa pangyayaring yun, pero dahil sa kanilang pagkatao bilang mga mahuhusay na mga mananalaysay, mga historiador natin na nakapag-establish ng pangalan sa tinatawag nating Philippine historiography, ay nakapagbigay din ng sinasabi nating mga opinion o suggestion kung kailan at kung saan naganap itong tinatawag nating Cry of Rebellion. Meron din, matutunghayan din natin dito yung mga talagang nandoon sa pangyayaring yun. So, titimbangin natin ngayon, sino ba ang ating paniniwalaan? A Guardia Civil, Lieutenant Olegario Diaz, identified the cry to have happened in Balintawak on the 25th of August, 1896. So ito mismong Guardia Civil ito. Okay? Si Teniente Olegario Diaz. Sabi niya, nangyari daw ang sigaw na ito sa Balintawak on the 25th of August, 1896. So, isulat niyo yun, ano? August 25 sa kanya. Ito namang si Ginoong Teodoro Calao, isang tanyag na Filipino historian, kilala si Ginoong Teodoro Calao, isa a seasoned historian sa ating bansa, marks the place to be in Kangkong, Balintawak on the last week of August 1896. So sa kanya namang tinatawag nating pagdideclare ng petsa at lugar ng sigaw na ito, naging mas specific siya sa lugar, sa Kangkong, Balintawak. Okay? Kung kanina,
si Teniente Diaz, ang sabi niya sa Balintawak, ito sabi niya, sa Kangkong Balintawak. Ang hindi lang malinaw sa kanya yung mismong petsa. Kasi sabi niya, on the last week of August 1896. So, kumbaga, parang sa kanya, natatandaan niya, malinaw niyang natatandaan yung lugar, pero yung date, hindi niya masyadong natatandaan. Kumbaga, huling linggo ng Agosto, 1896. So, this is between tao na mismong nandoon sa pangyayari. Or dun sa panahon na yon. At isang tinatawag nating Filipino historian. Okay? So, kumbaga primary source versus secondary source dito sa pagkakataon na ito. Ito namang si Ginoong Santiago Alvarez, ay isang katipunero at anak ni Mariano Alvarez na pinuno ng magdiwang faction sa Cavite. Pag sinabi nating magdiwang, okay, ito yung grupo ni Andres Bonifacio. Put the cry in Bahay Toro in Quezon City on 24th of August 1896. So ito, primary person din ito. Primary source. Isa siyang katipunero at anak ni Mariano Alvarez. Siyempre, kilalang kilala yun sa katipunan. Okay? Leader daw siya nung tinatawag nating magdiwang faction. O kaya yung, kumbaga yung Cavite chapter ng magdiwang. So, ang sabi niya, yung sigaw daw ng rebellion, nangyari daw sa Bahay Toro, sa Quezon City naman, noong August 24, 1896. So, makikita nyo dito, iba't iba, no? Iba't iba yung mga dates. Okay? Ano ba? Sino ba ang ating paniniwalaan? Okay? Sino ba ang accurate ang sinasabi? So, dito naman, iba na naman yung date, August 24, 1896. Iba rin yung lugar. So, sa Bahay Toro, sa Quezon City. Ito namang si Pio Valenzuela, isa rin kilalang katipunero, okay, at tinatawag nating kalihim. Isang tinatawag nating mapagkakatiwalaan sa maraming mga events tungkol sa katipunero. Sabi niya, yun daw sigaw na ito nangyari sa Pugad Lawin on 23rd August 1896. Okay, so dito pa lang sa slide na ito na ating inaaral ngayon, iba-iba na. Iba-iba na yung mga dates, okay? Kaya nga, sabi nga nung binanggit natin kanina, hindi naman pinag-uusapan dito kung gaano ba kaimportante ang pangyayaring ito. Ang magulo dito, yung kung kailan nangyari at saan nangyari. So, sino ba ang ating paniniwalaan? Okay? So, dito naman, nangyari daw sa Pugad Lawin, August 23, 1896. Dati, pag sinabi mong Pugad Lawin, ang natatandaan ko lang sa Pugad Lawin yung cartoon syndicate, yung comics. Isa palang lugar pala ito, yung tinatawag nating Pugad Lawin. So, tunghayan natin itong primary source according to Mr. Guillermo Masangkay. So, this is entitled Cry of Balintawak, na mahanap din sa aklat ni Mr. Gregorio
Zaide and Sonia Zaide, titled Documentary Sources of Filipino History, Volume 8. At by National Bookstore, published in 1990. So page 307 to 309. Basahin natin yung primary source na ito. On August 26th, a big meeting was held in Balintawak at the house of Apolonio Samson, then cabeza of that barrio of Caloocan. Among those who attended, I remember, were Bonifacio, Emilio Jacinto, Aguedo del Rosario, Tomas Remigio, Bricio Pantas, Teodoro Plata, Pio Valenzuela, Enrique Pacheco, and Francis Carrion. They were all leaders of the Katipunan and composed of the board of directors of the organization. Delegates from Bulacan, Cabanatuan, Cavite, and Morong were also present. At about 9 o'clock in the morning of August 26, the meeting was opened with Andres Bonifacio presiding and Emilio Jacinto acting as secretary. The purpose was to discuss when the uprising was to take place. Teodoro Plata, Bricio Pantas, and Pio Valenzuela were all opposed to starting the revolution too early. Andres Bonifacio, sensing that he would lose in the discussion then, left the session hall and talked to the people who were waiting outside for the result of the meeting of the leaders. He told the people that the leaders were arguing against starting the revolution early and appealed to them in a fiery speech in which he said, "You remember the fate of our countrymen who were shot in Bagumbayan. Should we return now to the towns? The Spaniards will only shoot us. Our organization has been discovered and we are all marked men. If we don't start the uprising, the Spaniards will get us anyway. What then do you say?" "Revolt!" the people shouted as one. Bonifacio then asked the people to give a pledge that they were to revolt. He told them that the sign of slavery of the Filipinos were the cedula tax charged each citizen. "If it is true that you are ready to revolt, I want to see you destroy your cedulas. It will be a sign that all of us have declared our severance from the Spaniards." This time, tunghayan naman natin yung salaysay ni Ginoong Pio Valenzuela. Siya ay parang primary person ito eh. Okay, so makikita natin yung kanyang salaysay, yung account niya dun sa Cry of Pugadlawin in Gregorio Saide and Sonia Saide's book, Documentary Sources of Philippine History, Volume 8. Published in Manila by National Bookstore in 1990, 301 to 302. The first place of refuge of Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Procopio Bonifacio, Teodoro Plata, Aguedo del Rosario, and myself was Balintawak, the first 5 arriving there on August 19, and I on August 20, 1896. The first place where some 500 members of the Katipunan met on August 22, 1896 was the house and yard of Apolonio Samson at Kangkong. Aside from the persons mentioned above, among those who were there were Bricio Pantas, Alejandro Santiago, Ramon Bernardo, Apolonio Samson, and others. Here, views were only exchanged,
and no resolution was debated or adopted. It was Pugadlawin, the house, storehouse, and yard of Juan Ramos, son of Melchora Aquino, where over 1,000 members of the Katipunan met and carried out considerable debate and discussion on August 23, 1896. The discussion was on whether or not the revolution against the Spanish government should be started on August 29, 1896. After the tumultuous meeting, many of those present tore their cedula certificates and shouted, "Long live the Philippines! Long live the Philippines!" Verdict. From the eyewitness accounts presented, there is indeed marked disagreement among historical witnesses as to the place and time of the occurrence of the cry. Talagang hindi talagang nagkakatugma. At kung makikita natin yung parehas na salaysay ni Guillermo Masangkay at saka ni Pio Valenzuela, hindi mo rin matatawaran yung kanilang salaysay. Parehas na accurate, parehas na vivid, parehas na merong mga particular na mga pangalan na sinabi. So hindi mo pwedeng sabihin na mas tama itong si Guillermo Masangkay, mas tama si Pio Valenzuela. Hindi mo rin pwedeng sabihin na gano'n. Dahil malinaw na malinaw yung pagkakakwento nila sa kanilang salaysay. Using primary and secondary resources, 4 places have been identified. So, 4 na lugar. Okay? 4 na lugar. Balintawak, Kangkong, Pugadlawin, at saka Bahay na Toro. Meron ding 4 na petsa, 4 na date. 23, 24, 25, and 26th of August. Okay? So, nakakalito, di ba? Valenzuela's account should be read with caution. Medyo mag-ingat lang tayo dun sa tinatawag nating paghimay-himay nung salaysay ni Pio Valenzuela. Dahil he once told a Spanish investigator that the cry happened in Balintawak on Wednesday, the 26th of August, 1896. Much later, he wrote in his memoirs of the revolution that it happened at Pugadlawin on the 23rd of August, 1896. So, iba-iba yung sinasabi ng saksi na ito. Okay? Such inconsistencies in accounts should always be seen as a red flag when dealing with primary sources. Kumbaga sa saksi, pag iba-iba kasi yung sinasabi ng witness natin, parang ang hirap maniwala, ano? So, hindi mo basta-basta sasang-ayunan yung sinasabi ng isang saksi na ganun kasi iba't iba yung kanyang sinasabi. Pag ito ay nasa paglilitis, mako-cross out siya bilang isang witness. Kasi either nagsisinungaling siya at nagsasabi siya ng totoo at the same time, paano mo sasang-ayunan yung ganun? Paano paniniwalaan yung ganung klaseng witness? So, sa pag-aaralan natin yung mga sinasabi ni Valenzuela, medyo mag-ingat tayo. Pwedeng meron siyang sinabi na nakalimutan niya tapos iba yung nasabi niya. Okay? So, kumbaga, meron sa mga sinabi niya yung totoo, meron ding hindi totoo. Okay? So, red flag daw yan when we are dealing with primary sources, okay, or primary persons like that. Ano? According to Guerrero, Encarnacion, and Villegas, all these places are in Balintawak, then part of Caloocan, now in Quezon City.
So yung Balintawak kasi nung araw, bahagi siya ng Caloocan. Okay? Pero ngayon, naging bahagi na siya ngayon ng Quezon City. Pag sinabi mong Balintawak, Quezon City na ngayon. Okay? So, ayon kay Mr. Guerrero, Mr. Encarnacion, and Mr. Villegas, prominent historical researchers, okay, mga historians, lahat ng ito nangyari sa Balintawak. Okay? Kumbaga, isang lugar lang ito. Pero yung Pugadlawin, Bahay Toro, Kangkong, Balintawak, yung apat na yan, sa Balintawak lang yan eh. Okay? As for the dates, Bonifacio and his troops may have been moving from one place to another to avoid being located by the Spanish government, which could explain why there are several accounts of the cry. So that explains why. Ako rin, nung una kong pinag-aaralan to, ito yung una kong kutub na marahil nagpalit-palit sila ng lugar, nagpalipat-lipat sila ng lugar at iba't ibang araw. Kumbaga yung kumbaga sa isang pangyayari, kumbaga sa isang picture, yung mga witnesses na ito, they are looking at the same picture pero iba't iba yung pananaw, okay? Pero iisang pangyayari lang yung kanilang pinag-uusapan. So yung verdict dito, kumbaga kaya maraming lugar ang sinabi at kaya maraming dates ang nasabi ng mga historian natin, kasi palipat-lipat daw sila ng lugar para hindi sila basta mahuli, mahalata ng tinatawag nating gobyernong Kastila. That explains why there are several accounts of the cry. And that wraps up our study of part 4 of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. I hope that you learned a lot in our presentation for today. Thank you for joining me in our lesson. May you have a good day. Stay safe, stay sanitized, and God bless.